marami ako natuklasan dun sa procedure na ginawa sa akin. Yung sa case ko, congenital uterus anomaly. Sinuggest niya na mag-undergo ako ng surgery. Good morning everyone. Maaga kaming aalis. Ano pa lang? 6:36. Tulad nga ng sabi ko, meron akong procedure na gagawin today. Kwento ko sa inyo mamaya sa sasakyan. Yan na lang. Black. Black na lang. For me, I'll wear this. What is it? Oof. Do I wear this? Ready yung asawa ko. May tissue, may tubig. Pupunta kami ng clinic para sa aming appointment for HSG or yung hysterosalpingogram. Bali ano yun, x-ray procedure. Titignan or i-check nila yung uterus and fallopian tube ko kung ano yung status. Bali meron silang parang i-irrigate na fluid doon sa organ ko. Ang tawag doon sa liquid na yun is contrast dye. Medyo kabado ko kasi sinabihan yung asawa ko, painumin na raw ako ng pain reliever kasi medyo masakit daw. Sa ibang women is hindi nila ramdam, pero yung iba naman nakakaramdam ng pain. Makakaramdam daw ng cramping. Sinishare ko yung journey ko na to kasi if in case merong mga women dyan na gustong mag-try ng IVF. Sa IVF kasi, hindi lahat 100% nagiging successful. May kakilala kami na kahit ilang beses na nila tinry yung procedure, hindi sila naging successful. And yung brother-in-law ko rin, tries nilang tinry 3 times bago sila naging successful. So, alam na namin, I mean, if it's God's will, it's God's will. So, whatever it is, okay lang kami. Sabi niya ganun. Wala ka bang regret in the future kung hindi natin itatry? Hindi niya naman talaga ako pinupush. Tinanong niya ako kung wala ba akong regret. So, inisip ko, oo nga, no? Hindi ba ako magre-regret pagdating ng araw? So, ayun. Nag-proceed na kami para mag-try ng IVF. Ayun, okay lang naman sa kanya. Sabi niya, alam mo, kung di tayo magkakaroon ng baby, okay lang. At least, meron tayong dalawa. Meron tayong isa't isa. So, yun lang. Para lang sa amin, wala kaming regrets. May peace of mind kami in the future. Ulit kami sa kabila.
they give me the Pregnancy kit. because there should be no possibility of pregnancy. So, yeah. Magpipiti tayo. Do I just need to... Wet it, open it, open it. This one? Can't open it. And then, I will pipi here. Nagdoble ako ng PT kasi yung una hindi nag-work. Ngayon, what are we going to do next? we are going to pay first, and then they will give you a shot, injection to prevent from allergy reaction, and then you will go to X-ray room and try Do the procedure. Yeah. It And will then- last 5 to 15 minutes. And then, And then, and then they will give you the antibiotic. yeah. You have to take it for 5 days, 5 days. from today. Two pieces a day for 5 days. And then they said The result? after the test for 2 to 3 days, don't try the sexual intercourse or washing inside the washing Douching. and then like hot, what is it? Hot, Anyway. the spa thing, but you can take a shower. That's it. We're waiting for our turn. After a couple of hours ng procedure, marami akong sasabihin sa inyo. Marami akong natuklasan dun sa procedure na ginawa sa akin. Yun nga, yung HSG. So, ikikwento ko muna yung experience ko dun sa HSG or hysterosalpingogram. Pagpunta ko doon sa loob, binigyan ako ng ano ba yun? Pregnancy kit para lang daw masiguro na walang pregnancy, hindi ako buntis. Pagkatapos nun, pinapunta na kami sa laboratory. In-injectan ako dito sa may botox ko. Hindi ko alam kung ano yung in-inject sa akin, pero sinearch ko siya online. And sabi ano daw yun, antibiotic. Kasi may possibility na magkaroon ng infection pag nag-conduct or nag-undergo ng procedure na yon. So, in-injectan ako dito sa botox. Tapos, pumasok na ako para dun sa sa room kung saan gagawin yung HSG. Pinahiga ako dun sa HSG room na yon. Merong malaking apparatus doon. X-ray yung apparatus na yon. Tapos nakahiga ako, pina-open yung aking thigh. Tapos may pinasok nila yung speculum para ma-open yung cervix ko. Pagkatapos nun, nag-insert sila ng catheter, thin catheter na mag-i-irrigate sa loob ng fluid. Yung fluid na yun is iodine contrast, ang tawag nila doon contrast dye. Pag nag-flow na yung liquid na yon sa loob, makikita na yung contour ng uterus at saka ng fallopian tube. Through the x-ray, makikita mo. Kasi nakita ko habang nakahiga ako, may monitor. So nakita ko yon. Bali, pag inject nila nung fluid na yon, lalabas yung doktor at saka yung assistant niya. Ako lang maiiwan kasi x-ray nga yun eh. Kukuhaan nila ng image. About dun sa sa sakit,
Sige, i-rate natin ng 1 to 5. Siguro 4. Para sa akin masakit talaga siya. As in, masakit pero saglit lang. Ang tinagal lang naman nung procedure na yun is 5 to 15 minutes lang. Very quick lang talaga siya. Ayun nga, masakit. Pero kaya mo. Nung nirelease na nila yung yung contrast dye, dun ko naramdaman yung parang cramping. Alam mo yung kapag during your period, yung cramping na nararamdaman mo, parang ganun nung nirelease nila yung yung fluid sa loob. Yung result. Grabe, hindi ko alam na ganun pala. Yung uterus ko is complete septum. Akala ko lang siya, yung hindi ganun ka-severe yung division niya. Talagang divided talaga, may wall parang may wall talaga na naghahati dun sa uterus ko, kasi yung normal uterus is parang siyang triangle shape. Sa akin may hati sa gitna, hating-hati talaga. Yung sa case ko, ang tawag doon is congenital uterus anomaly. Bali, nasa tiyan pa lang ako ng mama ko, hindi nag-fully develop yung yung uterus ko. May mga stages ng development yung uterus natin Sa akin, hindi siya fully nag-develop, kaya may hati sa gitna. Dun sa left side ko, nagpo-flow ng maayos yung fluid. Nakita yung contour, nakita yung flow nung dye. Pero yung right side ko, hindi niya makita, kaya inulit niya. Nung pag-ulit niya, doon na nakita na yung right side ng uterus ko. Hindi nagpo-flow ng maayos yung dye doon sa right side ng fallopian tube. Kaya nahirapan kaming mag-conceive dahil nga dun sa status ng aking uterus. So, sinuggest niya na mag-undergo ako ng surgery. Ang tawag dun sa surgery na gagawin sa akin is metroplasty. Ito yung procedure na i-remove yung uterine septum. Parang wall na nagdi-divide dun sa uterus ko. And bali, ang procedure na yon is gradually, hindi siya in one go, kasi iniiwasan nila magkaroon ng bleeding. So siguro 2 to 3 times ako mag-undergo ng surgery na yon. Yung surgery na yon naman is minimal lang naman, through my openings. Walang puncture, walang openings na gagawin sa tiyan ko. Through doon lang sa own openings ko. Doon lang sa nating mga babae, doon dadaan. So, doon mangyayari yung surgery. Bali, meron lang silang ipapasok na tool. Ang tawag doon is hysteroscope. Bali, flexible tube yun with camera at saka light. Patutulugin lang ako. Doon sa IV, padadaanin yung pampatulog. Tapos, ayun nga, less than an hour lang yung procedure na yun. Hindi ako i-confine. After ng surgery, makakauwi na ako. Bali, in each surgery, merong 2 months gap. Kailangan ko munang magpagaling after surgery. So, unang surgery, tapos yung susunod na surgery is in 2 months. Tapos, ganun din. If ever meron pa silang kailangan tanggalin pa, hindi pa siya completely natanggal, then magkakaroon ng third time. Bago kami umuwi,
Nag-undergo na rin ako ng ng mga laboratories. Tulad ng X-ray, urine, tapos ECG. In-ECG ako kanina eh. And blood test, pathology. So, kinuhaan na ako ng basic procedures when you undergo surgeries. When will it be, love, my first surgery? I think it will be next month. Yeah, next month. Next I month, think. April? April. I'm not sure. She told me She will when your period starts, Oh. call us. Oh. She said so. We will set the date. 잠시 후 Ah, 우회전입니다. okay. 이어서 50m 앞. Medyo nakaramdam pa ako ng 잠시 후 sakit dito. 우회전입니다. 이어서 20m 앞 Sharp. 경유지가 있습니다. Pain. 300m Pero 앞에 uminom na ako ng 경로를 painkiller. 다시 탐색합니다. Minom na ako ng painkiller. Sakit. A little bit painful. Here. Text of this line. So. Mm. 잠시 후 우회전입니다. You want to stay here or let's go? You will be quick. Not too late, I think. I will just ask some. Then I will wait for you here, love, because I feel uncomfortable in my... 이어서 130m Guitars. 앞 Since one now. So, this is one? Oh, Oh, really? the East Suwon. East Suwon text office. Pupunta siya ng tax office. Meron daw siyang itatanong. Be quick, love, because it will be 10 to 15 painful. minutes. It will be painful. It will be hot here. Okay, it's like that. Do I open more? Just open it. Pali. Okay, maghintay na lang ako sa kanya dito kasi medyo masakit. I will leave it. Okay. Minom na ako ng painkiller. 2 times ako uminom bago ako mag-HSG and after ako mag-HSG. But yeah, ano lang naman, bearable.